tumaka. Okay. 1, 2, 3, smile! Lalalalalalala. With my telephone. Gusto niya mag-picture ako using my phone. Good morning sa lahat. Kumusta po kayo? Ano ngayon? It's Wednesday. Nag-vlog tayo kahapon because day off. And then today is also my day off. So, ready na kami because Anna goes to the playgroup again today. Tuesdays and Wednesdays kasi siya sa playgroup. Nagre-ready na kami. Kakaalis lang ng papa niya. Anna, what's your task? Where's your bag? Where's your bag? Yeah. Okay, get your bag. Ja, tas ook mee. Nee, geen manwagen. We gaan lopen. Gusto niya mag-stroller daw kami, guys. We will use the Wanderwagen later, yeah? So, alis na kami. Looks like maganda ang weather today. Ano na naman? Mainit na naman. Tingnan. Pero it's really cold. I'm not sure what the temperature is. Let's check. Walk to Maishi. Hindi man makita. Ay, what happened? Are you ready? Be, give me your bag. We have to go. Okay, wear your bag, please. Anna, stop na. Stop watching na. Stop watching. Stop watching. Oh, other kant. Other side, please. You don't want gloves today? Ja, ja. Geen handschoenen? Ik ga handschoenen staan. Ja, waar is je handschoenen? Is niet? Nee, niet daar? Wacht. Misschien hier, guys, ang gulo dito. Maglilinis po ako today because Wednesday, day off. So, normally, Wednesdays din ako naglilinis. Kasi normally pa, day off din ako sa Tuesday. Waar zijn jouw handschoenen? Nahanap namin yung kanyang gloves. Okay, geen handschoenen vandaag, meisje. Is goed? Huh? It's lost ko, no? Bye-bye, guys. Bye-bye, guys. We're going to school. Kijk daar. Sa. Oh, sus, naradi ay. Kijk daar. Sige, mag-gloves na. Hindi na because we're late already. Tingnan niyo yung gloves na. Handschoenen So, bye, guys. Mama, poos pakken. Je brood? Pakken. Wil je meer brood? Pakken. Sus, ginoo ko. Nabas. Sus, ginoo ko. Late na gyud ka. Kumain to ng guys, ng pandesal. Oh, hapya. Gusto niyang dalhin yung pandesal niya. Sabi ko, hindi na. Kasi kakain din sila ng mamaya. Kakain sila ng fruits. So, alis na kami. Bye! So, yan. Naglalakad na kami ni Aling Maliit. Hi! Mga 10 minutes na lang. Kailangan na silang pumasok. But anyway, malapit lang naman. Pero most of the time, matagal kaming dumadating doon kasi ang dami pa niyang palabas, ang dami pa niyang gimmick. Nakita niyo naman sa mga previous vlog, pumapatong siya doon sa mga ng kapitbahay. Maganda ang weather today. Yan, ang ganda. Parang summer. Kala mo summer. Malamig naman. Ang ganda ng bulaklak. Oh. Para siyang rose. So, ando na si Ana sa loob. Hindi ako pwede mag-vlog sa loob, guys, because makikita yung ibang bata. Yeah. Particular sila dito sa privacy. So, yun. So, if you notice, pag may mga tao sa labas, hindi ako masyadong nag-film ng matagal. Pandalian lang talaga kasi bawal talaga dito. Minsan talaga pag nag-film ka, may lumalapit sa iyo sinasabi na binivideohan mo ba ako? Ganyan. Bahay na tayo, guys. Punta sana ako ng Action ba? Para magtingin-tingin doon.
Kaso, I remember, marami pala akong lilinisin sa bahay. So, mamaya na lang kasi Ruth is not coming home for lunch. So, pagkatapos kong i-pick up si Ana mamaya, punta na lang kami ng Action or supermarket. Kasi mag-lasagna ulit ako tonight because may, ano pa pala kami, may beef ba, minced beef. Sabi ko kay Ruth, yun na lang yung aming kakainin tonight. Malamig guys, malamig. Kita nyo ba yung mukha ko ang daling pumula? Char! Mistisa yarn. Pumula ba? Pumula, char. Mistisa yarn. Bitaw eh. First, kakain muna ako eh. May pandesal ako yung nakita nyo kahapon. Yun yung... May second batch kasi akong ginawa kahapon. Naubos yung first batch. So yung second batch, ano na, medyo malalaki sila. Na ano ko, na hindi ko pala sila sa baking tray na maliit ilalagay kasi nagsa-square sila. Yung second load ko, dun ko nilagay sa, ano yung, pang, ano ba, pang, yung glass na container. Uy, kasamok sa among balay, marimar. Yung labahin sa taas, ang dami pa. Actually, si Ruth naman talaga ang naglalaba on weekends. And mga Thursday, Friday, ganyan, naglalaba si Ruth. Pero, anyway, may time naman tayo, no? So, tayo na lang. Kasi, yeah, naglalaba si Ruth, namamalansya, nagtutupi ng mga damit namin. Siya yung naglalagay sa mga closet namin. Daming gawain, guys. Yan, oh, pagod na ako kagabi. Hindi ko na siya na asikaso. Pagod na, and sabi ko, ay, nako, wala naman tayong judge dito. Bahay naman natin to, so okay lang, no? Allowed tayong magpahinga kung hindi na kaya ba, 'di ba? Huwag nating gawin lahat. Alam nyo dati kung ano talaga, kung may mga gawain, hindi ako napapalagay, ginagawa ko talaga. Pero at the end of the day, grabe yung pagod ko, stress na stress ako, ganito ganyan. Tapos pag may mga bagay akong hindi nagagawa on that day na planado ko na frustrate ako. And then all the more na, mas stress na naman ako. So sabi ko minsan, ay nako, hindi naman wala namang contest na to sa palinisan ng bahay, ganyan. So sabi nga ng mother-in-law ko, every time na pumupunta siya, tas medyo messy yung bahay, hindi ako nakapaglinis, ganon. Ang sabi ng mother-in-law ko palagi, this is not a showroom, ha? It's your house. It's a house. It's not a showroom. Yun talaga palaging sinasabi niya. Tapos ako ba tapos nagigising ka na naman. Nagigising na ulit ako na, oo nga naman pala, no? Bakit ba? Ba't para akong buang linis ng bahay? May anak tayo, natural, messy talaga. Kalat dito, kalat doon. Pagkatapos maglinis, kalat na naman. 'Di ba? So, sabi nga ng mother-in-law ko, it's not a showroom. Bahay siya. And may mga nakatira sa bahay. Yun pala yung sabi sa akin. So anyways, kain muna tayo guys. Pandesal muna tayo at kape sa umaga. Ito na yung aking pandesal guys. Tsaka yan yung kape. Tatawagan ko si mama. Ayan yung ating pandesal. Tsaka kape. Ang soft nito. Yan. Yan. Kakabake ko lang kasi nito. In-oven ko ulit ng mga 5 minutes. So yan lang ating pamahaw. Pamahaw paniod to. Ito yung half. Kay Ana to, leftover ni Ana kanina. Sarap. Kain muna ako guys. Mahaw ta. Tawagan ko din yung mama ko. Nga ang tagpandisal. Sige lang pandesal. Ayaw ka ng pandesal. Gabi. Gahapon pagi ko nagbuhat. Live so kaya ko yung nabilin. Ugani, huwag pagin. Dugaya, urot na yung pandesal. Tulo rabi aming kabog dire. Paghay sa akong vlog ma. Ha? Paghay sa akong vlog. Pag-hi ko sa yung vlog.
Gaya ka gets, oy? Hi, vlog. Nag-vlog ko ron kay. Nag-vlog ka? Mm. Nag-vlog ka karon? Nag-vlog ko gahapon, nag-vlog ko karon. Ako na ang sige vlog. Sayang ang kamera. A few moments later. Dito na si Madam, guys. Aling maliit. Ganda talaga dito. Ang ganda. Gusto ko dito sa spot. Makita yung church. And then, nakaano na din yung cherry blossom. Kita niyo ba yung cherry blossom trees na yan? Hindi siya. Those. Nakabuka na sila. Ang ganda, oy. So, punta kami dyan because may mga fruits tsaka vegetables dyan every Wednesday. So, yun. 5 sticks pa na apple? Kleine appels? Yeah. Yan yung mga fruits dito, guys. Ayan, naka-apple na madam. Dito muna kami. Ayan yung dyan kami kanina. Yung church sa amin, hindi na to siya church, apartment na to. Dito din sila nag-display yung mga, yung palaruan ba? Yung parang perya dito sa amin dito, na square. Yan. May mga bulaklak pa dito, guys. Oh, yan. Kita nyo ba? Diyan. Pero ano na? Paano na din? Parang mamamatay na sila ba? Magwi-wither na din yan after few days. Akala ni Ana dati ito totoong baka to. Who? Buskijken. Buskay ka? What's the bush now? Si Ana palagi siyang binibigyan ng apple nung binibilhan namin ng mga prutas. Ayan, may apple. So nagdala na ako ng kutsilyo this time because yan, kasi dati mahirap na walang kutsilyo. Ayan. Lekker? Is lekker? Dati parang inaano ko lang ba? Yung tawag sa Bisaya, kit-kit lang ba? Zullen we gaan? Gaan kaas kopen? Ja? Zullen we gaan? Ja. Ja? Buskijken. Yeah, let's go. So, di ba guys, sinabi ko sa vlog ko dati na gusto namin makita yung mga cherry blossoms dito. Ito yung kino-construct dito sa amin malapit. Tapos, doon sa likod yung mga cherry blossom, wala na. Kasi, ayan, may gagawin sila eh. Sayang, no? Supermarket muna kami kasi may bibilhin kami na cheese. Hanap tayo ng cheese. Ito siya. Isa lang kasi ano tayo lasagna tayo doon. Ito lang. Tapos pang pasta ito siya. Mahal ito. Ito lang. Yan, ito na yan. Ha? Ik heb al Lisa? Hoeveel stukjes? open. How many? How many pieces do you want? Open. How many pieces do you want, Anna? Open. Hoeveel stukjes wil jij? Hoeveel stuks wil jij? 5. 5? Uy, kadaghan good Anna, good pero anyway, maliliit naman. I'll show them first what we bought, okay? So, ito yung binili namin kanina sa Spar. Cheese. And then ito, mini pancakes, puffertjes ang tawag. And then cookies ni Ana. And then may apple. Sorry! May small apples tayo for Ana and Papa. And this one, grapes ito. Ang dami guys. Grapes para sa akin. Kasi ako lang din naman ang kumakain yan. And then, may ano pa tayo dito. Yung kanina, mozzarella na cheese. And, para sa akin din, ayan, avocado. So, yan lang yung binili namin kanina. So, Ana wants
5 pieces of poffertjes. 5 pieces talaga. Pagkakainin ko muna si Madam Ana and then maglilinis na ang mama. Finish this. Yeah. Shoot, Mama. Yeah, is goed meisje. Ja, naghuhold din daw siya eh. Ja? Ben je klaar? Ben je klaar? Ja, okay. Ayan guys, nagluluto ako ng sardinas kasi nagkikrave ako. Luto na yung aking rice. So, ito lang. Walang egg kasi naubusan ako ng itlog. Ito na lang. Lagyan ko ng konting spring onion tsaka garlic at tsaka pepper. Yun na. So, yan na yung ating sardinas na niluto kanina. And then, ito na yung ating rice. Kain! Lunch muna ako, guys. Kakalang. Alam ko eh. So, maanghang siya. Ilagyan ko kasi ng madaming pepper pang sarap. Pero masarap siya, grabe. Nakalugsong man. Kain muna ako. Guys, time check. Ano na po? 4:30 na ng hapon and almost na ang aking pasta sauce and tsaka yung aking bechamel sauce. Ito na yung ating, kita ba kasi mga araw kasi ito na yung ating bechamel sauce. Mga araw dito. Ayan. So, hindi ko na po ipakita yung paggawa ko ng lasagna kasi napakita ko na po ito dati, I think. Ana is still asleep. Pero maya-maya, mga after a few minutes, na din, gigising na din to. So, at 5:30, Ruth comes home. So, dapat mga 5:40, 45, ready na yung aming hapunan kasi may lakad po tayo. Ngarag na tayo, guys. Mamaya na ako maligo pagkatapos naming mag-gym ni Ruth. So, diba, before mag-gym, ang dami kong kinain. Ay, nako. Ewan ko na lang talaga sa gym na to. So, but anyways, magandang start na din, no? Kasi si Ruth talaga yung nag-aaya ba na mag-gym kami. Ito na guys, ang ating very cheesy and meaty na lasagna. So, ang aking oven ay ready na 180 degrees. Ibibake natin siya ng mga 1 hour. Depende sa laki ng inyong lasagna. Ja, dat is wel genoeg, geef ik. Nou, Zuid. Goud Zuid, een 5-delige serie op Net 5. Dus gaat over de belevenissen van... Dat is oma Nana. Nadaanan namin si Ana tsaka si Connie. Ruth and I are going to the gym! Yeah, high five. Mag-exercise kami, guys. Sana all. Let's see. Go to the gym by car, high five. Yeah. Weather's really good, yeah. Drempels. Hoppake. Hoppake. And dito na kami. Anna and Ruth also come here for swimming. Diyan. Yeah. Doon ako guys dati nag-part-time. May football kasi dito. Yung football club dito kasi. Char, we shall see. Mga 1 hour. Somebody will have a good sleep. Yeah, mga 1 hour kami doon and then matagal ako sa massage chair. I think mas matagal ako sa massage chair than the exercise itself. So pauwi na kami, no. Yung mama ni Ruth ang nagbabantay kay Ana. So uwi na kami. It's already past 8 o'clock ng gabi. Yeah. Football already began. Past 8 ng gabi. Bale, yung membership namin half lang yung we only pay half of it, oh? We get a refund basically. Ja, weet Which will get a refund sa trabaho. Yun.
And yun na din po yung ating pa-video for today. I hope nagustuhan nyo ang ating pa-video. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa aming channel. And kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Mush, mush, babush! Anna, say mush, mush, babush! Watch out, Papa. She's there. She's there. Hey! Anna, say bye-bye! Hey, zeg doei doei! Doei, doei! Papa wel! Zeg maar doei Mush, doei, mush, papa wel babush. maken. Doei, doei! Doei doei. Mwah!